recycling niya, ano na lang, something up. Pero yung resistensya niya, pero iba talaga ha, iba ang ano. Ako nagja-jogging. Kasi pag nagja-jogging, matigas ang legs. Matigas ang legs, so ganyan yan. Ayos ba? Iba eh. Pagpahirap ako eh. Pero hindi. Yung panglo. Oo, at yung pag gano'n yun, matigas. Kaya dapat katulad ito, malambot ang legs sa ano. Bye! Malupit ang hangin. Bigat. Bigat. Dami na tayong naplasan sa kanila, bro. Ilan na? Yun, tatlo na siguro. Tatlo na? Oo. Bakit? Isayo naman yung inaano nila. Nakauwi na sila? Pasko na ba? Si Rino. Ha? Oh, kasi isang oras na. Sulok, mas medo na.
9 na. Ipasok pa tayo bro. Opa ko.